My name is Sween. I'm Tony, and we call the show Sweeto. Sweeto. Hello, everyone! Welcome to episode 17. 17 na dyan, 17. And we have And special guest today. Kita ninyo, nami guest, dito sa among balay. Pinakaunang na biktima sa among podcast. Pinakaunang na-scam ni Tony. Ay, ito tagagamang intro ang mga tao. Wala pa may na-interview? Wala pa, ikaw pa siya una. Napa ng diri, face-to-face. Wala pa. Namin na-interview pero before. Wala ba din interview before? Sila. Ay na, sa Pero Korea. Virtual. Oh, virtual. So, Sige. kaning- So, hatag kita unang matag intro about kay atong guest. Reggie. Kay Reggie. Ay, Sige, ano ano yung pa pangalan naman diretso. sige, Anyway. cut. Sige. Okay ra na. Reggie is our colleague before sa trabaho Yes, for many years. What's ba? A teacher. Also a teacher. Used to be. Used to be a daw teacher. teacher, Asa pa man. pinaka-kuyaw na mo na friend. Pinaka-competitive. Pinaka-competitive. competitive. Isa sa kanang mga- pinaka-low-key na person na kanang Really? introvert na Kanang silent but deadly. na kind Yun. of person. I think that's a perfect na description kay Actually. Reggie. Bitaw Reggie, ko na introduce ko galing Reggie. Tagano kay diha. Welcome, Reggie! Okay, sa Balay. ato ding podcast has video and audio. So, we are in Spotify and YouTube. Wow. Diba? So, nana ko sa Spotify. Hello, Spotifyers. Spotifyers. Mugawas na kasi ilahang year end Nami Hello, ko mga Spotifyers. 150 subscribers. and 500 So, sa madumagan YouTube. mga 12. 850 para 1,000. Sige. Reg, introduce na Reg. Give Tell us us, a brief ano, background name. for Tama the- man to. ano, Hello, Oh. my name is Reggie. for the benefit So, of our... Reggie. My name is Reggie. Tapos, yes, colleagues. Yes, competitive. Dili na ko makig-compete. Mukha na ko. Admit na ko. Admit na lang ka diretso. Competitive. Dili ko sure sa silent, but kay most of the time, di ba ni silent? Luma na to dito. Silent. Uh-huh. VA pug ko for Yeah. how many years? Actually, fun fact about Reggie is Napadya that's ka why na siya nga ato ang gi-invite for this podcast because our topic is actually about long-term relationships with clients And how to scale and how after. to scale after. What's it like? But before that, diba? Sweet. With emphasis With- with a client. With a client. Yes, with a Pero client. before we proceed with that, last year pa mo nagsabot kay Sin kay Reggie for this episode. Actually, oo. Last year pa, di dyan siya madayon and finally nadayon na dyan. Ako ang dili mo dayon. Dili dayon pa. Dili. Wala di Kami madayon po na dyan, kami dyan. oo. It's really the schedule and yun. Yeah. Scheduling og dagan kay Pasensya ka. pangitabo. Lisod kay pag-artista imong friend. Ay, ikaw po, busy pa ba Actually. kay ka? Kami ka, wanderer ba ka? Ikaw ba Wonder. Wonder. Sige lang wonder. Oh, sige naglaag. Sige Reg, sige daw, how did you start ba sa kaninga industry? Yes. Kataon na. Fun fact. Fun fact naman. Actually, kabalumi, pero you know, Oo. like, for the sake of... Or basig wala sila ka-remember. So, si Sween Jud ang nag-interview sa ako before. Ayun, bitaw, no? Yes. So, nag-interview ka sa ako, pero final na. Ang first na ako kay lahi to Lahi, siya. oo. Tapos, actually, nagsulod ko sa agency. Wala ko kabalo kung unsa nga role, unsa ang hiring. Ayo, tama. Kay mura di ba before labaw na especially sa BPO pag once mag-hire na sila usually mass hiring tapos Yes. i-profile lang ka kung asa ka dapat Ihulog lang ka o kung asa ka kung dulong. asa lang ka padulong kung mag-graphics or whatever. So kato nga time kuan jud to siya kanang nalang ko sa ako ang sa point sa akong life nga nakauna ako nga mag full-time job na kaya ako kay during that time manggod ko part-time staff sa school sa office sa school director tas naga part-time pug kog teach sa college. Asa nga school ko, okay lang. Ingon dyan. Oh, ikaw sa ka. sa kuan ka John Paul II College of Davao. So karon kay Saint na siya. Saint Ay, John Saint Paul na siya. II Ay, tama. College. So nag-teach ko dito and then I realized ba na kanang what if mag full-time na lang jud ko no full-time mangita kog full-time nga work tapos dili po ko makaingon nga mag full-time kog teach kay kapuyan jud ko. Really dili jud joke ang magtudlo no so kapuyan ko kanang mag-prepare, kanang sige istorya, labaw na kanang makamit og laing tao tas gi-describe ko ninyo nga silent introvert or whatever, di ba?
gini-imagine ko sa pagtudlo dito, Reg. So, sa ako as long as ang conversation kay kanang knowledgeable, kanang natay matun-an, okay naman jud ko ana. Pero pag kanang kailangan jud makighalumi mo ingana, dili kay ko ingana. Di siya ginagawa. Dili. Di siya ginagawa. Pareho Mga Mga nonsense. pulos ka, mga nonsense. Mga Sorry kayo. introverts ba ya? So, not any sense ito ginahimo ka rin. Na may ses. So, Okay. so ato naka-realize ko nga what if mag full-time ko kay para sayo ang benefits no, mga SSS, mga Tinuod, PhilHealth, tinuod. ana. So, kato nga agency kay mag-apply unta ko a year before. Pero nakita na ko ang recruitment video kay party siya. So, ako as my introvert self, ako kayo ba? Overwhelming ra Kaya kayo. ako ang idea sa sa work after college is corporate kanang naka-formal attire, naka-on desk. table, Yes. mag-design ka Cubicles. Mo dyan lang gina-imagine sa una, diba? Kaya naman, laban ng mga fresh graduate, no? Tapos, laban na sa katong nga time nga dili pa kaayo progressive ang mga kanang let's say ang mga companies dili pa kayo ingana ba, so usually by rules jud adjay ka nang murag na adjay Sa dito iga, gabi ka maka before. Sa dito iga day this mga... was 9 years ago, 2015. 2015. Okay. Okay. Di 10 years ago, di 2014 katong una nako ng agency, Okay. 2014. 2014. Tapos anak ko nga dili na ko siya kaya, so ako sa siyang gi skip. Mhm. Tapos a year after kato naka-decide na ko nga mag full time ko, pag try na kog search dili ka to akong first choice, so pag search na ko sa kanang online og mga jobs, siya na pud ang nigawas. Oo. Hello ko. Tapos ano Maayong SEO to, maayong SEO. ano ko kanina lang jud kay no, try na lang nako ano. Tapos sige ko, tapos kato ra jud akong gi-try. Tapos pagka man gitawagan ako, interview, blah blah blah. So at first wala jud ko kabaloon sa akong gisudlan kay katong nga time ang akong idea sa virtual assistant kay based lang sa akong knowledge sa akong friend before sa college nga nag-virtual assistant to siya part-time. So abi na ko kanang naa jud sila office, tapos mag-assist siya. I thought ang virtual nga part ato is mag-assist ko pero using my virtual machine or virtual tools or whatever. Di, wala ko nagauna nga virtual space or location, something like that. So katong ganoon na. So katong pagkuan na nga uy kanang nakay-schedule nga client ko, so ano ko, okay, mo din ni siya. Tapos ginanon ko nga, sige, ikuan ka naman as virtual assistant, ana, okay, sige. Siya, si Swin to. Murag, siya na to. Kaya siya na ang Client matching. Okay, ang lahi man to ang first interview, tapos i-schedule ko for ano, tapos Tama, no? pag storya na ko sa client, amot lang, murag nagsalig lang siguro ko nga kanang bala na ko unsa akong mga English ato that time. Basta ako alang kay kanang magpina-feeling close sa client. Di ba? Yung ano, Connect kunwari ka na mangutana ka, taga-asa siya, tapos ma-share po ka sa imong lugar. Very important thing po nga dapat kabalo po mo kung asa mo gikan. Kay usually, ang mga kaninga mga clients, mangutana ni sila og mga facts about your place, about your, especially sa ako ang client, nga very interested siya sa mga current events. Moingon siya nga, ay di ba ang president ninyo ani nga tapos unsay ko aninyo kanang moabot namin sa national leaves, national fish, mga ingana. So, very kanang kuan man gud sila, gusto sila kanang collaborative sila. So, mo to nga important siya nga kabalo pud mo sa facts before mo mag-interview, no? Kay dapat kaila jud mo sa imong sarili, kaila mo kung asa mo gikan. Kay grabe ba sila na kanang ang nationalism nila ba? So they expect you to be the same. You should come in prepared. Prepared Prepared. and dili lang prepared na kanang ganing by textbook lang nga prepared na kung mosulod ka as virtual assistant lang ang topics nga imong mahibal-an. Dapat kain makisagbayan. Makisabayan ka kay at in the first place naka didto as a call to get to know each other na jud na actually dili na siya to get to know kung sa imong knowledge sa job or whatever. Maybe na ay mga ingana nga mga employers, pero mostly mura ko makain ko mostly no isa ra jud ang naka-interview sa ako. pero in my experience working with a lot of foreign clients nga wala ko nag-work as a VA pero as a consultant, usually jud na adyo mga side topics nga ingana. And if dili ka katubag, murag mawala ang interest or mawala ang ano ba, Good ang point, rapport. And also, kuan po, murag in a way, kanang imuhang credibility medyo mag-decrease. Kaya dili nimo kaya makipagsabayan sa conversation, even if it's not work-related na topic, no? Yes, actually. So, going back sa kanyo, kuan ako no, pero ingat ako nag-start. So,
kanang wala ko kabalo sa idea sa Kanang ko, ano work. kasi siya bubalik sa point na sa question. Kaya, self-sustaining. Siyempre, nag-follow ko sa, sa process. So, wala ko kabalo sa unsa akong gisudlan. Siguro lucky lang ko kay, karon hearing the stories of, kaning mga aspiring nga VAs. Kuan jud sila, intentional sila karon ba nga kanang, kung pwede mo, undang ko sa akong work, para lang mangita, o kanang client, gusto ko mag-VA. Before, siguro, I was lucky enough na, gibutang jud ko dito. Kanang unknowingly na ko dira. And then 8 years after, I'm still with a client. Oh, di ba? 8 years. Amazing. I think mo dyan na ang isa sa mga dako nga kalahian ba. Kung sa una, I always say this, nga sa una, kita pa'y muhangyo sa mga tao para mga apply. Remember the cattle call before. Remember the job fair. Remember inviting people. Remember the referral. Para lang ni mo apply. Pero karon lahi na dyan ang landscape. It is now the clients has the upper hand. Sila na karon moingon nga, di ko ganan si mo. Napayos better si mo. Kay nana ko'y options. And I think, kana dyan ang nakalahi karong panahon na. So, pero now you mentioned you've been working with the same client for 8 years, 9 years. 8 or Turning 9 9. Turning 9. Sa Wow. next month. Wow. Nice. How did you, Reg, how did you manage nga, maabot kay, kabalo ko, dili biya sa yun to stay that long with the client. Nagkan yung perimetabo. How did you manage makaabot ang nakataas with the client? First, magic ka na ko, first, second, third. Sige, go. Pero I started kasi with this thinking na ako, personally, ako jud ang person na dili ko gusto nga ma-perceive as quitter. So, dili ko gusto nga Di ba competitive? Padulong na siya kanang mahimo ng santo. I had a conversation with one of my friends dito sa agency. Ibangan din, nagkakaila mata na minaw mo sa ani. Hi, Ate Ada. Si Ada, Hi, hello. si Ada, hi. Pero dili ko sure kung ka-remember siya kay nag-story. Hindi ma-remind na siya karon. Naka-remember jud ko namin sa Cup Noodles ato. Oh. Katong office nga gamay. Tas namin, kami lang duha. Tas ni Ana, tas naka-share lang kami ba. Tas ni Ana ko nga, ako no, bisag unsaon, kanang, magulat na lang siguro ko nga i-fire ko before ko muhawa. Pero never jud ko Grabe, mo no? quit. Wow. Kanang pahawaan na lang ko ninyo, di lang ko muhawa. Ana. Amazing. Inana ba ka ever since? Siguro, di na may mga times nga mo give up ko, may mga times nga mo quit ko. Pero, never maguna ko nakita ang ang kanaganing, sa ako ang stay, sa ako ang relationship with this client, wala man hinuon ko na push sa edge or sa quit na cliff ka. na mo quit na. Kaya even ang akong teaching nag-quit man ko, but ang ako ang ato is because of health. Nagkasakit ko after that. I remember that story. So, and even in my first job sa BPO, 1 month lang ko, and Hindi dyan ba kaya? dili na kaya kay ko ano jud ko gitakigan. Nagkurog na ako sa nap room. Oo, kay because of the schedule. Tapos graveyard. tapos mag-excuse ka nga kay nagsakit ka, wala pa gay ka na ayo pangitaon na ka. Nga na gani. So kanang wala, tapos feel na ko na dili ko sure kung depressed kay dili man ko clinically diagnosed ato nga time, pero kana gani mo mata ka nga naghilak nga ing ana na nga Di na siya point. kagusto. So nag-quit pag ko ato, pero kaning sa ako ang client mong good, I realized how lucky I was during that time na wala ko'y plano. All I want is to have a full-time job, pero ang gihatag sa ko is opportunities to grow. Grabe, no? Ing ana gani, tapos kanang basta kanang I felt na murag I was in a good place. Murag okay ko diri, okay ang ako ang pag-handle sa client, okay pud ang lang pag-treat sa ako, like they are very say tawag na sila compassion sa ako ba. They see your value. They saw this. They see. And I remember, di ba, Reg, early years ni mo dito sa company, isa ka sa mga gi-invite sa kliyente sa Australia. Tagay may kamay, kaya dili mo guna, rare Lang yun siya. Rare, I mean, it actually, not only invite, it actually happened. it happened. Gi-invite siya, it's all expense paid. Kabalo ko it happens to a lot of VAs, pero dili gini siya normal. Dili siya. And it's kung not either normal. naiuban mo ato ng kliyente sa Pilipinas, naiuban ikaw jud padton. So mas nindo tayo ikaw padton dito. Yes. Taga dami kanang glimpse lang, Reg, how did that happen? What's Hatagan experience ito? hatagan ta mo recipe sa lumay. Ay, Dili joke lang. Kanang
So, even ako, kanang na-surprise po ko ato kay after a year, mag 1 year pa ko ato. Oo. Kuan ako, gi-invite na ko to. Ay, dili ito siya after a few years, within the year, Dili. gisog na rin, paspasa, Dili. okay. After a year to siya, after a year kay 2015 ko nag-start sa yaw, 2016 gi-invite na yun ko. And 2016 actually before pa nag-start ang 2016 or wala pa nag-end ang 2015, ginapatay ko niya og unta din ni madunggan. Ay, di Bisaya. Oo. Ginapatay ko niya og kana Australian citizenship test. Mo ba? Gusto ko niya mag-review. Kay gusto dyan siguro ko niya nga pa dalon dito nga magpuyo Wala ko. Ang puno na kadiretso. Yes, ako. Di man dyan ako ni kaya. Uy, kay ang siguro naibalan na ako dito sa meaning sa Anzac. Australia, New Zealand. Kanang meaning sa bulak nga poppy, mga ingana. So, kato lang. Tapos, na-realize ko, kanang kung ingani, mag-ano na lang ko, no, mag-few steps ahead ko, no, nagkuha day ko passport. Ay, Moy! Bright. So, wala pa ko kabalo ato. Ingon lang siya nga, kanang, basi gusto ko mag-review sa, ana-ana. Wala pa kanang direct nga kuan nga unsa bay mahitabo. Nagkuha na ko direct og passport. February of 2016. Did ko kalimot. Kay bago ra ko nag-renew ka passport. February 2016 nag-apply din kog passport. Pero wala jud ko nag-expect og anything. Tapos diba nag-move ta ato og office. Tapos naay mga hints. Ay, nakakadungog. Ay, wait lang. Wow. Kabalo ko before, dili makaingnan ko directly nga invite ka. It's the office na i-inform sa client. Nga invite na ko akong VA to Australia. Yes. So, the office now starts processing and asking you stuff. Nga, mapansin niyo mga maglahin na lagi ni. Kana sa imong birthday. Ilabay na lagi ko sa Although Australia. kabalo man ang kuan na company pero kato siya. And also to add, before ko nagkuha og passport, syempre kuan naman po ng story sa office, di ba nga na yung mga gipadala ko sa Australia. Dili man jud ako lang ang napadala. Before me na jud mga napadala and kanang dili man siguro it's not a bad thing to think na hello, what if ako gusto ko like it's not bad to dream about it, pero siguro kanang grabe akong pag-manifest kay nag-book jud ko nagkuhan jud ko passport, tapos pag ingon sa ako na makay passport no. Na. Last week lang. Na. Tapos wag man, kato, ingon sa ako ang, you're invited, you will be flying to Australia, blah, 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 blah. So, ako, ang pag-ingon sa client ato is, kanang kuan siya, mara siya anniversary gift. Kanang first year anniversary gift. As in, so mura jud kanang so kisa may kailangan og love life kung ingan. True, actually. So no love life og Australia sa ako. Gani. So kuan kanang I feel so kanang flattered, I feel valued, but at the same time I feel pressured ba nga to deliver because investment man gud to siya. Yeah. Kay even if 1 year pa lang ko dito at nag-ingana sila, so ibig sabihin they saw something in me that is worth investing. Kay kung wala, siguro tan-awon pa nila kung unsa jud ko mag-work ana-ana before ko nila hatagan og ingana tama nga blessing. And also maragi namagud pod may mga live events ato nga time like every quarter of the year. Tas timing nga ang pag-adto nako dito, ang topic mangod is your people. So your people meaning the HR, ang employees, how do you take care of the culture, so, the ikaw people. dito example. Ako ang sample nga na dito. So gidala ka gidala sa event. ko sa event. Ay, nice. Sa live event. So, So, ang event kay 2 days siya nga, 2-day event siya sa Canberra. Ay, Canberra. Sa Canberra. Tapos, dito, na-meet na ko tanan, ang client, ang akong teammate. Kay coach yung client, di ba? Business coach akong client. Tapos, ang mga clients ngayang gina-coach. So, ang mga businessmen, businesswomen, sila dyan ako mga na-meet dito. Mao ba? Direct, hardcore. Direct. Tapos ako, I was young and naive. Ay, Going back, kamo na compute pero 22 years old pa ko ato nga time. Nice. So, sa mga 24 pa kakaroon. 24. Kamo na compute. So, mga 21 or 22 pa ko ato that time. And then, that was my first flight. Outside the Philippines? No. Dili ba? Okay. First flight dyan sa airplane. Mo ba? I really? First Australia. Tapos diretso Australia, no? Tapos ako lang isa. And then,
Moto. Going through immigration Wow. and Going through everything. Tapos ikaw lang, alam ko yawan ni mo, eh. Yes. Pero, Reg, let's go back. Kasi said ganina, you find yourself in a very good place. Kay you felt valued in good. But I also do think na it is because you've delivered ba? You've shown so much potential sa kliyente. And we all know that. Kay Siguro. the company Ay, humble. the company tried to also put you multiple things ba. So makita kay dili man i-entrusting sa kabagay sa imo kung dili makita jud. And I think it aligns to what you said that when a client you felt that the client invested on you ba nga ning gasto di ba jud barato ng Australia no. Yeah. Di siya basta-basta ba and because they've invested on you they invested on you because they saw potential and they wanted to work with you long term and it really paid off. Yeah. Mag 9 years sa kasila karon. Yes. Pero is there anything ba, Reg, throughout the relationship nimo sa imong kliyente nga murag nahimong challenge or kanang nag-shaky ba nga murag agay naka-question ka nga ipadayon pa ba nako ni or dili na? Sa client. Sa client ha. Naglaron sa client niya. Sa client, actually, honestly, wala. Alas smooth sailing. Ay, wow. Blessed. Blessed. Kay kani ako ang thinking pod, ang client, so siya ang nag-hire sa ako, siya ang nag-trust sa ako, siya ang nagabayad sa ako. And then, dili lang man pod good siya ang business coach. Kay naa siya partner na business coach, so team sila. Actually, ang struggle nako is nagagikan dito ang party, dito sa Pikas ba. So, anak ko nga, kung I feel, kung magpapildi ko aning nga challenge sa kaninga part, madamay siya, nga nag-trust sa ako. So, kato ang ako nahimog ka ng siguro fuel for me like to still continue nga To prove ba nga Nice. tama ang decision nga nag-invest mo sa ako tama ang imong decision to get me. Kay honestly nakita na I learned na dili day ako dapat ang VA niya. Mo ba? Yes. Yes. Dili I know, dapat ako ang I VA really niya. dapat, Ang first dapat niya interview kay nagkasakit. So wala na dayon ang interview, so ako ang gi-relieve. Nakatrabaho na to na? Yes. Yes. Ah, seryoso? Katrabaho na to siya, oo. Ito, no, kaya pareho na yung mga skill set. Web, Oo. IT, IT. Joke. O, tapos. So mo lang to kung na may mga struggles if I feel mostly dili nagagikan sa iyang struggle mostly nagagikan gawas. sa outside. Oo, kana ganing External. naay mga times na I feel underutilized sa iyaha. Kana feeling nako dili na Sana all underutilized. kanang feeling na dili ako ang underutilized. Unsa ba ang tamang paggamit? Siya ang murag wala na-utilize sa ako og based sa iyang gibayaran. Gani. Gani. Underutilized ko sa iyaha. Pero Pero overutilized ko sa other things. Okay. So dito na ako nakita siguro katulong nga time nga if ever no dili ko grounded sa value of kanang sa tawag na let's say utang na loob. They say that it's negative pero sa ako it's still a good thing na nakay utang na loob. Kay nakoy utang na loob sa iya because siya ang nagtiwala sa ako, siya ang nag-provide sa ako og work. So wala ko nagpapildi atong overutilize, underutilize. So I still nag-stick ko sa decision ba nga this is still my client, so I still have to spend kanang working hours sa kaninga client. So I nagdawat ko ato nga mga jobs outside. Pero anak ko, if that would affect my work sa kaninga client, dili na ko na siya payagan. So, wala ko nahadlok nga if mag-fail ko aning outside, mas mahadlok ko kung mag-fail ko sa client. So, anak ko nga, kung tanggalon ko ninyo, kung ma-warningan ba ko, kung makasabaan ba ko, just because I did not do something great or nag-fail ko sa kaning outside, wala ko kuan. Di ko mahadlok. I will not feel bad about myself as long as naga-deliver ko aning client. And kay kanimang god ang ako ang gina siya mo dyan dapat ang prayo. Siyang prayo. It's 8 years of work with the client. Has the work always been kanang administrative? What's the nature? What's the scope nimo? Routinary ba siya? Or has there been like kanang mga like curveballs along the way mga nga na? Actually, every time nga pangutan-on ko,
kung unsa jud ako ang work, unsa akong work ani nga client specifically. Nagkan ba dyan mga tanas sa imo ha? Oo, daghan jud. So, ingon jud ko all around katabang ko. Oh, bitaw! Actually, that is true. Inana experience sa mga kanang karaan gud na mga VA. Sinana jud na experience. You can't choose sa himuon nimo kay you're expected to do everything. However, dili pud ka makaingon nga kung hatagan kag ing-ani, ma-stress ka, makuan ka kay dapat tun-an jud nimo. You also have to know na if dili jud nimo siya forte, you also have to let the client know na Yes. kanang dili na ko ni siya kaya, pero dapat dili lang dira mag-end. Dapat maghatag ka og ideas or suggestion na kanang hala di na ko ni kaya pero try na ko mangita og kanang tao nga pwede ing-ana or mag-try kog research ha kay ingani nga na. So you really have to be kanang Offer na alternative. Offer Dila ka kay mohatag lang kag present lang itong problema na wala ka naisip nga solusyon. Wa nimo na try o exhaust other effort. siguro dila na practice ako or dila na ni gawas akong pagka people please. Oh ba? People pleaser pero towards sa iyaha kay halos everything nga iyahang gina-ask so far kuan man ako. So ang scope nako mainly is more on administrative task like tanan niyang coaching schedule sa calendar. Ako jud ang naga-manage. Ako ang naga-map out sa entire year. So pag naay entire year jud ako gina-map out. So kanang ang client ko mangutan na siya kung unsa ang iyahang schedule. Anto December na siya, January to December kabalo na siya. Okay. So ako na ang nagabutang tapos ang ginahimo pag na-plot na nako na akong client, siya na ang bahala mag-work around those dates kung kano sa siya magbakasyon. Yan na siya so nagadepende siya sa ako. So pero kung naay mga dili jud makuan nga kailangan jud niya. Ako gihapon ang mag-move. So tanan schedules ako even if naay client nga dili madayon tapos magpa-reschedule ako gihapon. And then I also do graphics, video editing, websites, social media before marketing, LinkedIn marketing. Wow. Tapos daghan pa. Wow. So mura kag EVA all around. All around. Tapos gladly na learn nagyapon ko background kay IT graduate man ko. So nagyapon ko background anang other Technologies. stuff. Pero sa mga copywriting mga ingana, this is also very important nga dili jud ka magpa-as if nga hawd ka. Mao. True. Ningon jud ko sa akong client daan na I write pero dili jud ko confident. So every time you ask me to write something, it would take me a lot of time, a lot of hours. And this was before mga ChatGPT. Before ChatGPT. So ko nga it would really take me a lot of hours. So sayang ang hours. So might as well do something do something else. So nag-agree mi nga tanan copies sa iya jud nagikan kay sa iha man pod magmatter pod sa iya ang voice man. Gusto niya nga iyang voice Australian tas di man ko Australian. Tas coach pa hapit siya. lang or padulong Coach lang siya. or Coach padulong siya, lang may mga Australian, di ba? Manifest. so kuan kanang so kato halos daghan siya ginakuan. Matingala na lang ko kanang naa siya mga out of the blue nga mga request na can you do something like this? Can you even mag-review og kanang tools nga pwede na mo gamiton? Can you look at this tool or this app kung kuan ba ni siya sa ato magamit na nato siya. So ingana tos ako pud kuan pud ko ay kanin wala man ni siya ingani nga kuan ana. So daghan siya mga gina-inject na mga small tasks pod in between. Do you feel like naay ka ng growth in your journey with working with the client? Kay kabalo ko, you said you are underutilized with this client. You feel like underutilized. But at the same time, you feel like you're in a good place. Sometimes, pag inana nga marag underutilized ko, pero I'm in a good place, kaya ma-assure ka ba nga, okay naman ko, bisig din ako nitarongon. Basig maabot ka sa point of complacency ba? But right now, sa question is, Win, na-feel ba niyo ang growth sa imong role? Sige. So, kung ano siya nga question no kanang serious. Ay. Kaya ba Dili ka nang kailangan dyan siya una-una ba kay ako manggod ang growth manggod there's no end, di ba, sa growth. Yes. So always jud ka growing. So what you are yesterday is not who you are today, something like that. Quote. So Reggie 2024. So makaingon jud ko nga since 2015 dako jud kayo akong growth. First example is na ako'y website
naghihimo. I guess, nakwento Di mo niyo. nakwento na ako. Nakoy website on 2015. Live pa siya karon pero wala na siya update. Every time tanawan ako siya, hindi na ko siya masigmura kay pangit jud siya. That's design decisions, mga ano. So, design-wise, nag-grow jud siya. Makaingon jud ko nga na growth. Management, how I speak, my confidence towards speaking with clients, sa iyaha, how kanang collaborative nako. Compared before nga, nadyo tayo mga times nga mag-oo na ta, okay, noted. Nga. So, nakoy growth ana. Pero nadyo times nga nakaingon ko nga wala nga stagnant nga kanang nagplateau siya. Pero na-realize nako in that journey ba nga ang growth jud no kay sa VA kay naa jud kay choice to grow or not to grow. Choice jud siya. It is, Dili, bitaw no. compared sa sa kung naka sa corporate, ang growth nimo mag-base man siya sa promotion, sa maing ana, di ba? Pero sa trainings maing ana if hatagan kag opportunity. Pero sa VA manggo dili mahatag sa imong opportunity unless you say it. Sa ako alang ni nga experience dili, this is just to be clear no nga. That's yours. This is my experience kay dili baya tanan VAs kay the same og nature. So, sa ako ang experience manggod, I will only experience growth if ako mismo will search for it. Like for example, i-update na ko akong self sa mga bagong tools, sa mga ingana, and then ako ana siyang i-recommend sa client, tapos mayroon siya nga, hala, nindot din siya, sige, pwede ikaw magkuhan, ana. So, dito na nako, dila pa lang, maka-feel na nako nga naay growth, kay nag-move na ko from administrative task to much bigger task, which is developing an organizational nga kanang change, creating an organizational change. So, kana lang jud ang idea. So, to answer, naay growth, pero it's more of like more of kanang choice jud nimo. Imuhang sariling sikap na growth. Because it's a growth that you choose to have. It's not monetary growth. Dili. Akong ginamin. Okay. Pero growth sa skills. Monetary na. Of course. Okay, natin na-story ba someone who've been working with the same client for 7 years. Pag close sa kliyente tungod for business change or structure, nangapa siya ba? Hala. Nya, unsa man ni nako? Pero all this time, this person thought nga, namo ko upper hand, kinaghan mo experience. Pero when this person checks out the industry, karon nga wala siya kliyente, na-overwhelmed siya, kaya murag, paspasa din, nag-change, di naman din ani ang CRM ginagamit. Ang ginagamit sa mga kliyente, di naman din siya ka-effective. Kaya kaninga CRM, kailangan pa rin integrations. Na akong ginaimo siya na mga ani, na mga AI nga pwede na tumo. Pero more siya na-overwhelmed to a point nga na-feel niya nga, murag, napapa ko skill, napapa ko ika-offer kay lamuno na siya karon ba sa mga newbies, and that's a legit na feeling. Labaw na kung katamat yung ganaingon nga growth has to be a decision. Growth, you need to seek for that growth kay kung magdepend na kasi ganahimo everyday, wala jud labaw na magbalik-balik na yung ganahimo. Kung magbalik-balik yung ganahimo, siguro you have mastery on that, pero kung dili man nimo siya matawag na expert ta ka, kung dili nimo siya mag-goal pa ka to make it more efficient, better, faster. And, diba? So, ina na ba ang struggle? Pero, Reg, how did, I know, 9 years has been really long. Pero, let's talk about scale. How do you grow from where you at right now and where you at right now? BIR, are you listening? Ano daw sa question? Karon, diba? VA ka karon. Pero, I know that based ato ang mga conversations nga na kay plans to grow, to expand. So how did you expand? What prompt you to move and expand your horizons as a VA and now as an entrepreneur? Sige daw. Entrepreneur ba, di ba? Kay license ba? Napi may papers ba ya? Yeah. Sige. So, kuan siya kanang it's still a decision pa rin. Pero it's more of kanang kanang opportunity jud siya nga niabot. It's because 8 years sa VA, dili mo ko makaingon na tama na siguro ni or whatever. However, makaingon jud ko nga dili siya forever nga job, and I feel na kaning ako as a VA with my client currently, basig nahadlok ko sa thought na
basig comfortable na kaayo ko, Kana dyan. na basig one day kailangan na din mag-stop kay mag-retire na ang client. So Kasi kapag itaon. ugani, so basig immediately lisod biya nang tanggalan kasi imong comfort zone. So ikaw na kasi imong comfort zone, himo na imong comfort zone ang sa una imong ginakahadlokan nga zone, himo na nimo siya comfort zone, na master na nimo siya. And then suddenly basig mag-retire ang client, so mangita na pug ka. So dili ko gusto ing-ana, so as much as possible kung kaya mag-try jud kag mangita og other ventures. So mao to nga nag-try ko based on my skills, try ko og venture out towards kanang na ako'y group of mga software development na gina-build. So shout out sa akong mga friends. Shout out Shout out mga friends na mga kung ano na ako kanang mga partners. Partners, no? So, friends to partners, no? Kuya? So, goals, #goals. So, kung unsa pud ako natun-an sa 8 years sa agency, sa client, na-apply na ko siya in building my own kanang Tinuod, no? Dagan siya tagakuha dito. Dagan siya tinuod. Dagan jud kayo. So very helpful siya, and then makaingon niabot jud ko sa time na nakaingon ko pag mata na ako sa buntag na ako, I think I'm ready. I think I'm ready. I'm ready to hit millions. Power. So MLM dito ba? So I think I'm ready to kanang build my own brand siguro. Nagay ko yung dream board na kung sa akong dream nga Nice. business, maing-ana, so gina-manifest na ko na siya. Tapos the way I manifest, gina-share na ko na siya sa akong mga friends na gusto dyan ako Para ma-remind ka, no? Para ma-remind ko ba. Pero kuan siya, naliko man siya, dili man siya katong dream nga business, pero it's still worth the same pod. So kato lang, so siguro ang thought of kanang scaling ba nga kay nothing is permanent. Nothing, Jude. So siguro sa uban ang way of scaling nila or way of expanding nila is magkuha sila og multiple clients para at least na sila kanang fallback backup ana tama. Sa ako wala ko siguro nagakuan ko part-time ko og other clients with a different group po. Pero nag-invest ko og more time sa katong own venture, and then of course dili kalimtan ang client, like pag mata sa buntag siya jud na always, like dili jud ko mahilabtan. Saya jud na hantod sa mahuman, and wala na urgent, so di pa ko mo tutok sa other things. That's nice, no? Because even if you already look at or tried and started doing other things, you should still remember ba, consider yung main priority. Because that's very important. And tama to, Reg, and I can't also see myself mahimo aning freelancing, aning VA, or si tawag mo ani within the next 5-10 years. The goal, Jud, is really to have your own. Nga mahimo na kung dili na prayo ang VA. Prayo ka ng client, but dili siya prayo nga main source of income ba? Because we have other na means good kay wala ta kabalo jud kay di man jud siya stable. Same as other things, di man siya stable jud, pero with freelancing man good, anything can change. The business, the clients, kung example mabanggaan siya minana mawala man siya habol, di ba? So actually si Bako pareho po. Pero choice jud gihapon na nila if they want to stay or not. And Tinuod. especially ang VA ba kay wide ba jud na siya og kanang it's a very wide sector nga kanang daghan siya og variants nga VA. When we say virtual assistant man god, you are just a regular employee pero virtual. Yes. Location. So same as with engineers. Yes. Kung himo nimo virtual ang engineers, teachers, lawyers, ingana, they could be called virtual assistants. Remote workers technically. Remote workers. Ang ako ganing gibutan sa akong profile before kay digital agent. Oh, So pwede gunali ka na. nice lagi na. So, kay dili lang kay Kailangan provide ko ko og assistance. So, usually man good pag may kag assistance, you're second Yeah. to the main. So, siguro na ako sa point atong nga time nga kanang feeling ko na ko'y main character syndrome. na ko'y kanang gina-develop na main character, ano ko, I will not be an assistant. I will be an agent. So something or someone who will help other people to also grow. Malagyan ba? So sa akong case, I'm helping my client to also help his business. Pero sa ako, unsa man akong gina-help sa akong sarili. So gina-expand po na ako akong knowledge when it comes to the digital services. And then
kato nag-venture out and Mao. that's Pero that's a good point, no? Kanang I think it has also to do with experience and length sa imong tanan nahitabo sa imong kinabuhi sa imuhang gitrabaho as freelancer ba or VA kay you are now coming in not as someone nga musunod lang sila nga pahimo. You are now coming as someone nga nakidala. Consultant ba nga. I come in someone that nga kaya mo tabang sa inyo mo na ako ka-offer and I can help you direct towards the best direction based on my experience. So murag mas confident na ka. Yeah. Kaysa mo yung ka sa una nga dali unsa may pahimo na sa kuha. Ano lang. Pero ko anha kanang katulagi nabayo yung other VAs pod nga they are not working directly with the owner, with the director. They are working na sila hierarchy, na sila mga team leader, na sila supervisor. So mura ra gyapon sila kanang usual na kanang company corporate remote lang. job pero remote lang. So siguro na yung mga times nga kani among ginaingon ka dili applicable. Yes. Pero Tinuod. it will make sense if moabot mo sa same nga ano. Yes. Pero when it comes to like giving suggestions, dili lang kay magsiglang kag yes. Mag-apply man na siya sa tanan. Pero kuan lang jud, beware kay maingnan jud ka nga ali pabida. Pabida-bida. Okay ra mo kamong duhara pero ang mga Pinoy biya usahay grabe gyud mang label og bida-bida ay. Actually, so as long as it comes from the heart and with concern, coming from the place of concern And care. gusto ka mo grow ang company. You can never go wrong. Tinuod. Sa imo karong kung asa na ka karon, what sort of message you wanted to give? Because daghan mo karon nagka-consume sa mong content nga aspiring or katong mga bag-o pa lang sa industry ba. What message can you give them nga kailangan naa sila or they should build silang kaugalingon nga that will help them mahimong successful or at least mag-flourish diri ani nga industry? Sige. First is be resourceful. Ayun. number one. Be resourceful kay nagaingon man jud tang no man is an island. Pero when you are a VA and you're working alone, lisa jud to try to kanang mangita og kanang help sa physical na ano di ba nga kanang sa tao jud mismo nga mga kag tabang duol. Kailangan pa ka mo contact or whatever. So you really have to rely on your own research skills nga kailangan kabalo jud ka kung unsa ang mga dapat nimo matun-an sa kaninga field. So for example, kung naka sa real estate, dapat nadyo kay knowledgeable pug ka somehow about real estate even if naga-encode lang ka or nga na wala ka sa mga decision making nga ano. So at least dapat na kay idea na resourceful ka when it comes to looking for tools nga pwede maka-help sa imuha how to simplify your work para mas madagdagan pa og value ang imuhang kuan nga. Kay kung paspas nimo mahimo ang isa ka task, you can still have more time to do a lot of tasks, madagdagan mong value and napakay time to have your own time. Mag-me time ka, di ba? Which is very important. So, ang second pod is really understand yourself, your client, and the yourself and your client. Kay, the dynamics of your relationship. Kay syempre ang basis kay dili lang man mo always magstorya about work kato mention nato ganina. You also have to share things about yourself. You also have to listen to the client and most especially kuan ba mo different cultures ba mo, so you have to understand kung saan might be offensive sa ilaha. And sa imuha po, dapat po mo ikon po ka kung naay offensive sa imuha. Hindi komportable, no? Yes. Because leading towards sa ako ang last point, you are a representative of the Philippines. Wow! Yes. Philippines! Actually, that is a fact. And that is what you keep saying sa imuhang mga ano na whatever you do as a VA will reflect other Filipino VAs. Yes. So you are a representative, you are a Philippine representative. So kung unsa man ang experience sa client sa imuha how you work, how you say things, how you communicate with them, it could somehow affect kung unsa ilang pananaw sa mga Filipinos. Yeah, that's and true. Usually manggod mag-escalate manggod na siya into kanang dili na lang sila moadtog Philippines kay
kay ingani di ang mga Pinoy, mga Or di sa makipagtrabaho di na Pilipino in sila the future. di na sila makipagtrabaho. Tas what if kanang dapat niyang makatrabaho kay kuan din nimo, family din nimo, ingana ba sayang mga opportunities. Or naiuban lost. mga foreigners kumingon, dali naman din katrabaho ng mga Pinoy kay submissive man kaayo. Oo. Dali naman din sila i-abuse, di Yes. na ba? So, you shouldn't allow all these things. You should always find that, like, your own values and speak up if di na komportable. Oo, Yeah. speak up. Kailangan pod nila mahibalaan kung unsa tong kato again, kung unsa tong mga might be offensive sa ato ang culture because wala ta kabalo nga basig comfortable na siya tapos maato siya diri sa Philippines tapos na siya mabastos or whatever because of that. Tapos mingon siya nga okay naman daw ingon akong something ana. So unsa na lima ingon sa ingon no? So Yeah. so ato you have to bring the not only yourself sa work sa table dili lang imong self pati ang background nimo. Pasan mo ang buong Pasang mo buong ang Pilipinas. Yun. But, I love that. I yes. love that point. Actually, it's not a lot of people actually realize that ba. And kanang mabadungog mong ko sa imong mga lives, sa imong mga storya na always number one is always go back to your values. Go back to what you believe in. Go back to the positivity that you have in yourself ba na whatever you do, dili lang imo ang sarili ang maapektuhan. But also the perspective of people na potentially could have landed a job but because of you naguba ang reputation, naguba ang perspective nga na. And if you really do well with a client, pwede mo kama if you is still a business man good. So if you really do great with this specific client, possible jud nga ma-refer. And you can create your own team. And that has happened so many times. But yun, I really, really hope that everyone had a wonderful time listening or watching this episode with Reggie over here. Grabe ka rich ang information and ang information. Rich ang and siya na po, pero we could have picked different topics kasi we've known Reggie for so long and we could have been too technical and stuff pero we wanted just to go basic and experiential and kanang how the entire journey because we wanted everyone to understand that this is a journey. Wala a journey like 8 years, 9 years, dili siya overnight thing. Yeah. And wala na ako na-mention, wala na ako sa agency di ay. Wala so, na. So, basig na yung mga comments dito or mga thoughts nga na-confuse mo nga, anong ingana nga, abin ako na-search sa agency. So, wala na ako sa agency. Na-buyout na siya. Wala lang to. So, na-buyout siya. That's a legal That's term. also another investment na gihimo sa client. Sa ako, Kaya because... dili barato mo buyout ang client sa mga VAs. Tama ba? Yes. Dili barato. So, kato. Oo. And mas nindot ng inanang i-buyout ka sa kliyente kay Kesa under the table nimo kay kato cleared conscience. Cleared ka sa agency, cleared pa yung kliyente, and that is something that we can potentially discuss. Pero ayun yung himo goal. Ayun lang yung Yung goal. goal. And besides, it was something that was initiated By the client. by the client. Pag inana gani, And the pag-cute na dyan mo. client contacted the agency. Parang niagi jud siya og Tarong na process. And process. wala kay gihimo na padungog-dungog, wala kay wala. gihimo na you didn't even Pero want to resign. Like judge. you've mentioned, you don't quit. No. You didn't even want to Honest resign. ako. But no judging sa mga nangawat og kliyente, bahala mo tigulang naman jud mo technically. Naram na sa inyong konsensya kung mo jud inyong gusto himuon, bahala na mo. Pero kung atong i-follow black and white, it's not a good thing. Pero hey, who are we to judge? You'll diba? never know what will happen in the future. Yeah, I Wala believe, ganun sa ako mo man good, I believe in karma. Karma, bitaw. So, good karma siguro yung naka-venture out ko. Yes, it is good karma. But if you guys have any comments or anything, just drop a comment with some. Mura jud tinuod yung mga. If feel ako na-cut na ko imong thought ganin. Wala man. Ay, wala. Okay. Wala man. Reg, salamat kayo. Thank you. Kayo. It was If you wanna follow Reggie, narsis na lang balay. Meron story. Pero puti yan sa kinan. Oh, Taxi! isa sa Reggie sa yung mga pinakauna nakasakyanan sa mga sa office. So. Diba? So, Kapit na ba ito fully pay? Ay, fully pay naman anyway, to. to those kabuno ko diba? kaila sa Fully paid mua na, Casino, diba? Reggie. I hope you enjoyed this episode and we will see you on the next one. See you next See ya. one. Thank you, Reggie. Bye! Bye!